Magandang araw po sa ating lahat. Kami po ay nagagalak na muling pagpatuloy ang ating pag-aaral. At sa isang magandang layunin ng summer retreat na ito ay magkaroon ng pagkaunawa ang maraming tao patungo sa kaligtasan. Bago po natin talakayin ang pangatlong session, sama-sama po muna tayong manalangin. Let us pray. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa iyong biyaya at habag sa kabila po ng paghihirap ng maraming tao sa buong mundo sa, sa kadahilanan ng pandemya, ay nabigyan mo pa rin kami ng pagkakataon na maipahayag ang salita ng Diyos. Hayaan mo pong ang iyong kapangyarihan at kalooban ang masunod lamang, hindi ang kalooban ng tao. Ikaw po ang siyang magbigay ng karunungan ng pagkaunawa sa pamamagitan ng summer retreat na ito, na sa pamagitan ng banal na aklat ay makita ng maraming tao na nakikinig ng iyong salita ang tunay na kahalagahan ng buhay. Ingatan mo po ang mga tao sa iba't ibang lugar, ang nakikinig sa bawat area ng lugar ng gawaing ito, ay pagkalooban mo po ng karunungan ng pagkaunawa. Ingatan mo po kami at ingatan mo po silang lahat sa iyong pangalan, sa pangalan ng Yesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Muli po, magandang araw sa ating lahat. Nais ko pong basahin sa inyo sa aklat ng Amos. Sa may mga Biblia, sa inyo pong mga lugar, ay pakibuksan po ang inyong Biblia. Ganito po ang nakasulat sa aklat ng Amos chapter 3 verse 7. Tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin, maliban kanyang ihayag ang kanyang lihim sa kanyang mga lingkod na mga propeta. Napakahalaga na 'yung lingkod na propeta ay ma-emphasize ng Bible kung sino talaga 'yung mga sumulat ng kasulatan o ng banal na aklat. Sapagkat nasulat din sa banal na aklat na mayroong propeta ni Baal o propeta ng demonyo. Kaya 'yung lingkod ng mga propeta ay ibinigay ng Diyos upang isulat ang kabuuan ng Biblia at ang mga nakasulat dito sa propesiya ay naganap sa ating kapanahonan. Kung ating babalikan po yung mga itinuro ng ating mga pastor sa mga nakaraang session, nais ko po kayong balikan ng sandali yung katotohanan ng kasaysayan at ng propesya. Alam natin na ang katotohanan sa Garden of Eden, Noah's Ark, Babel Tower at Red Sea Crossing, ito po ay nagkatotoo sa pamamagitan ng kasaysayan na nakasulat sa banal na aklat. Ngayon naman po, pagpapatuloy natin yung pong natitira pang dalawang bahagi. Yung history o brief history ng Israel bilang propesya, yung signs of the last day, kasama po dito yung end times. Titingnan po natin kung may katotohanan ito sa banal na aklat. Ayon po sa kabanata Uno ng Genesis, yun yung tinatawag na paglikha. Sa chapter 2 ay ang utos ng Diyos kay Adan at kay Eva. Ang pagbagsak ng tao sa kasalanan. Sa panahon ni Cain at ni Abel ay muling dumani ang tao. Sa chapter 5 ay ibinigay si Seth bilang isang anak at dito sumibol ang matuwid na tao. Pagdating ng chapter 6, muling dumami ang mga tao at muling na-develop ang kasamaan ng tao. Sa 7 po ay binigay kay Noe yung isang utos na huhukuman ng Diyos ang mga tao sa pamagitan ng baha. Sa chapter 8 ay yung katapusan ng baha at muling pagtapak ng tao sa lupa doon po sa Noah's Ark sa Turkey. Pagkatapos po ng baha ay bumaba po yung pamilya ni Noah doon sa Mesopotamia o tinatawag ngayong Iraq at nagkaroon ng first civilization po doon sa lugar na yon. Pagkatapos sa nine, nagkaroon ng kasunduang muli ang Diyos sa pamamagitan ni Noe. Muling dumami ang tao, at hanggang nakita nga ng Diyos na sila ay mayroon ng pagkakaisa. Subalit yung kanilang pagkakaisa sa Genesis chapter 11 na magtayo ng Torre ng Babel ay para lamang sa unity bilang tao. Bilang tao na gustong lumaban sa Diyos. Pagdating ng Genesis chapter 12, tinawag po ng Diyos si Abraham. Ganito po yung pagkakasulat sa Banal na Aklat. Deuteronomy chapter 7 verse 6 Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos, pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging kanyang sariling pag-aari mula sa lahat ng mga bayan na nasa balat ng lupa. Pinili po ng Diyos ang bansang Israel sa pamagitan ni Abraham at sa panahon ni Abraham sa lahat po ng bayan dito po sa buong lupa. Yun po yung nakalagay sa Bible. At alam natin na ang bansang Israel na pinili ng Diyos ay nasa gitna po ng ating mundo. Why Israel is a chosen nation as a chosen people? Nakalagay po sa Isaiah 43 verse 10, Deuteronomy chapter 7, Romans chapter 3, Deuteronomy chapter 11, Romans chapter 9 verse 5, Deuteronomy chapter 28 verse 13, kung ano po yung ibinigay ng Diyos para sa mga Israelitang Hudyo. Ito po ang mapa ng bansang Israel na kung titignan po natin ay parang malaki. Subalit nakalagay po dito, ito ay binubuo lamang ng 22,145 km square napakaliit po nito. Mas malaki pa po ng limang beses ang bansang Pilipinas sa lugar ng Israel. At ang religion po doon, yung kulay gold na ito ay binubuo ng mga Jewish person. At kung titignan nyo, sa bansang Israel, 1.9% lamang po ang mga Kristiyano. Very minimal po yung naniniwala talaga sa tunay na Diyos. Isa-isahin natin kung bakit pinili ng Diyos ang bansang Israel. Sabi ng Isaías 43 verse 10, Kayo'y aking mga saksi, sabi ng Panginoon, at aking lingkod na aking pinili upang inyong malaman at manampalataya kayo sa akin at inyong maunawaan na ako nga Walang Diyos na inanyuan na una sa akin o magkaroon man pagkatapos ko. Nakalagay dito na yung mga Israelitang Hudyo ay sila yung magpapatotoo, sila yung magiging saksi. Para lamang po ito sa mga Israelitang Hudyo. Ngayon po, sa kapanahon na natin ay mayroon tayong naririnig na sa kanilang pananampalataya, sila po ay mga saksi ni Hoba. Subalit sabi sa Bible, kung hindi ka hudyong Israelita, ay hindi ka pwedeng maging saksi ng Diyos. Nakakalungkot nga lamang po, bumilang ang maraming henerasyon, ay mayroong yumakap doon sa tinatawag na saksi ni Jehovah. Dapat po nating maunawaan na nakalagay sa Bible na kahit anong relihiyon ng tao, hindi siya papasok sa karya ng Diyos malimang siya ipanganak na muli. Kaya yan po yung ating team ng summer retreat. Kaya ang tunay na layunin po ng summer retreat ay nawa kung paano talaga papasok ang tao sa kaharian ng Diyos. Kaya hinati-hati po natin yung session para lalo natin itong maunawaan. Sinabi ng Biblia na kahit sila ay kakaunti, sila ang magiging malakas na bansa sa lahat ng nakapaligid na bansa doon sa bansang Israel. Malalaki pong bansa ito. Kaya sinabi ng Deuteronomy chapter 7 verse 7, kayo'y inibig at pinili ng Panginoon hindi dahil sa kayo'y mas marami kaysa alinmang bayan ni sapagkat kayo ang pinaka kaunti sa mga tao. And emphasize dito na sila yung pinakakaunti. -ka Kung masipag po tayo na mag-search sa internet, Malalaman po natin kung iilan lang ang o ilan lamang ang populasyon ng bansang Israel. Sa panahon po natin ay nasa 27 million lamang po ang populasyon ng Israel. Samantalang ang bansang Pilipinas ay mahigit 100 million. Sila ay pinakakaunti, nagtataka rin yung maraming tao, yung mga nakapaligid na malaking bansa. Kakaunti nga sila bakit hindi ito matalo-talo ng malalaking bansa sa Middle East. Sapagkat isa sa tunay na dahilan sa kanila ipinagkatiwala ang salita ng Diyos. Sinabi ng Roma chapter 3 verse 1 and 2, ano nga ang kalamangan ng mga Hudyo? Ine-emphasize po dito na lamang po yung mga Hudyong Israelita sa ibang mga lahi. Kaya ang sabi ng Roma 3, one and 2, ano nga ang kalamangan ng mga Hudyo o ano ang pakinabang sa pagtutuli? Napakarami. Sinabi diyan, napakarami. Ibig sabihin, lamang ng mas maraming bagay na karunungan. Una, sabi dito, ipinagkatiwala sa kanila ang aral ng Diyos. Yung pagkakatiwala po na yan, halos napakaraming hudyong Israelita ang sumulat po ng banal na aklat dahil ipinagkatiwala sa kanila ang salita ng Diyos. Pangapat ay magiging halimbawa ang mga hudyong Israelita sa lahat ng mga hintil. For example, tayo po ay mga hintil dito sa Pilipinas. Iba't ibang bansa, sila po ay mga Gentile din. Kaya dito sa Deuteronomy chapter 11 verse 25 hanggang 28, Nakasulat po na inilagay ko sa harapan ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong diringgin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito. Verse 28, At ang sumpa kung hindi ninyo diringgin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi lilihi sa daan na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi ninyo nakikilala. So verse 27, inilagay ng Biblia yung pagpapala. Sa so verse 28 naman, yung sumpa. Dito ay may covenant ang Diyos sa mga Israelita. Sa pagitan po ng Diyos at ng mga Israelita, ay mayroon pong mahalagang bagay sa topic po na ito. Unahin po natin yung pagpapala. The Israel blessing or the curse para po doon sa mga hudyong Israelita. Yun pong blessing ay pagsunod, obedience. Yun naman pong sumpa o yung curse ay disobedience. Unahin natin yung pagsunod para sa pagpapala. Sangguniin natin ang Balala Aklat kung ano ang nakasulat sa Deuteronomy chapter 11 verse 27. Babasahin ko po ito sa inyo. Ang pagpapala kung inyong diringgin ang mga utos ng Panginoon, inyong Diyos, na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. During that time, iniutos po ng Diyos sa kanila na ganito ang gagawin nyo at bibigyan ko kayo ng pagpapala. Sa panahon natin, nung naganap po yung propesya, ano po ang mga pagpapalang ito sa Bansang Israel? Una, binigyan po sila ng abilidad o kakayahan na magpayaman. Maraming tao dito sa mundo ang nagpapayaman. Subalit kung bibigyan mo ng comparison kung paano nagpapayaman ang mga hudyo sa mga hintil, napakalaki po ng difference. Mabibigyan mo ito ng ratio na 1 is to 100. Ganun po ang kalamangan ng mga hudyo. Bakit po? Dahil nakasulat po sa Bible, Deuteronomy chapter 8 verse 18, kundi alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan. Power. Pinagkalooban sila ng kakayahan o kapangyarihan para magkaroon ng kayamanan. Upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan, na kanyang ipinangako sa inyo o sa iyong mga ninuno gaya nga sa araw na ito. Nangako poan ng Diyos na iyong kapangyarihan o yung power na, bibig, na bibigyan sila ay magkakaroon sila ng malaking kayamanan. Ito po yung abilidad ng pagpapayaman. Para lalo po nating maunawain ito, lalong-lalo lalo na sa ating panahon, ito po ay isang hudyong Israelita na nag-develop ng langis doon po sa Iraq. Siya po si John D. Rockefeller at nakapagtayo po siya ng ang pangalan ay Standard Oil Company. At ang kumpanya po ito ang nagsusupply sa malalaking, nagsusupply din ng langis katulad ng mobil, eso. Ito po ay familiar sa atin. Subalit sa ibang mga bansa po, halos po malalaking gasolinahan o kumpanya din ng langis ang nagsusupply galing po sa standard oil company. Isa po siyang hudyo. May abilidad sa pagpapayaman. Marahil kay Bill Gates ay maraming nakakilala, lalong-lalo na po yung mga kabataan ngayon na gumagamit ng mga computer. Si Bill Gates po ay isa ring Hudyo. Alam niyo po ba, magmula noong uh, nagnegosyo po siya at natuklasan niya ang isang program sa computer na tinawag niyang Microsoft, naka-earn po siya ng 82 billion dollars. Billion dollars. Napakalaking halaga po nito. Dahil may abilidad silang magpayaman, dahil ito ay ipinagkaloob ng Diyos sa Bansang Israel. Katulad din naman ni Steve Jobs, naka-earn din po siya ng 102 billion dollars sa kanya pong pagkakatuklas sa tinatawag na Apple o Apple Gadget, Apple Computer. Mula po 1955 hanggang 2011, ay nakaipon siya ng bilyong-bilyong salapi. Isa po siyang hudyong Israelita Bukod dito, may mga tao tayong hindi marin hindi po pamilyar sa iba, subalit sa iba naman ay kilala. Ito po ay mga hudyong Israelita na binigyan ng kapangyarihan ng Diyos sa bilang magkaroon ng abilidad para po sa mga papayaman ayon sa kasaysayan. Ayon sa Sepanayas o Sepanyas chapter 3 verse 20, Sa panahong iyon kayo'y aking ipapasok. Sa panahon na kayo'y aking tinitipon, oo, aking gagawin kayong bantog at pinupuri ng lahat ng mga bayan sa daigdig. Yung pagiging bantog at pinupuri ay kilala ng maraming tao, ng maraming bansa. Kaya po, nakapag-develop sila sa mahabang panahon ng maraming mga establ establishment bilang kanilang pag-aari. Katulad ng mga bagay po na ito na nakikita nyo sa inyong screen. At ang maaaring ang yung ibang lugar, mga iba po dito ay yung lugar ng Starbucks ay napuntahan nyo na. At ang paggawa ng malalaking pelikula ay pag-aari po ng mga Hunyo. Pangalawa, yung pagpapala ng Diyos sa bansang Israel ay katalinuhan. Hindi lamang ordinaryong katalinuhan, kakaibang katalinuhan. Pag sinabi nating kakaiba, ibig sabihin ay mayroong something na talagang meron siyang kakayahan. Kahit nag extreme po sila, pero kakaiba po yung katalinuan nila. Bakit po? Sapagkat ito'y nakasulat sa banal na aklat. Sa Deuteronomy chapter 28 verse 12, tabasahin ko po, Bubuksan ng Panginoon para sa iyo ang kanyang kamalig na punong-puno ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang lahat mong ginagawa, ikaw ay magpapahiram sa maraming bansa at ikaw ay hindi hihiram. Ulitin ko po, doon sa last part, sabi dito, bilang mga hudyong Israelita, pinagkalooban ng Diyos ng katalinuhan, kakaibang katalinuhan, at ang katalinuhan ito ay magpapahiram sa maraming bansa at ikaw ay hindi hiram. Considering financial budget Ang mga Hudyong Israelita, sinabi ng Diyos, isang katalinuhan na pwede kayong sa ibang terma, pwede kayong magpautang sa lahat ng mga bansang nangangailangan, tumulong kayo, pero kahit kailan hindi kayo manghihiram sa kanila. Ito po yung kakaibang katalinuhan na ibinigay ng Diyos bilang pagpapala sa bansang Israel. Ano pa po? Dito po sa screen na ito, ang Rothschild family ay isa sa pinakamayaman pong pamilya sa buong mundo. Sila po ay pamilya ng mga bilyonaryo. Ang iba sa kanilang pamilya ay may-ari ng mga banko, financial support. Sila po ay nakakapag-stack ng mga ginto na may katumbas na bilyong-bilyong dolyar at nagpapahiram po sila ng kapital para sa mga nangangailangang nagninegosyo ng mga iba't ibang bansa. Hindi ba ang sabi kanina sa talata, magpapahiram ka o magpapautang ka pero never kang mangungutang. Ibig sabihin po, may kakaibang katalinuhan. Sinabi rin sa Deuteronomy chapter 28 verse 13 na kikilalanin sila sa lahat ng standard ng mga tao. They are superior to all people. According to Deuteronomy chapter 28 verse 13, gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot, ikaw ay magiging sa ibabaw lamang. Ano ang ibig sabihin ng talatang ito sa Deuteronomy chapter 28 verse 13? Sabi dito ay gagawin ka ng Panginoon na head. Yung ibig sabihin po nito, yung pagiging head ay pwedeng mamuno, head nangunguna, hindi doon sa huli, hindi po ba? At ang ibig sabihin po nito, kung ikaw ay pwedeng manguna o pwedeng mamuno Pwede kang maging presidente ng isang kumpanya, pwede kang maging presidente ng isang bansa. Kaya kung titingnan po natin sa panahon ngayon, yung propesya ay nagkakaroon ng kaganapan. Kung babalikan natin yung tatlong sunod-sunod na presidente na naging presidente ng bansang Amerika, tulad ni Barack Obama, ni Trump, at ngayon po ay si Joe Biden. Sila po ay mga kudyong Israelita kasi ang sabi ng Bible sa Deuteronomy chapter 28 verse 13 gagawin ka ng Panginoon na ulo ibig sabihin may kakayahang mamuno ang pagpapala ng Diyos bilang kakayahang mamuno Dito po sa APAC o yung tinatawag na American Israel Public Affairs Committee ay isa pong napakalaking uh, samahan ng mga politikang hudyo sa bansang Amerika. Kapag po ang isang tao na gustong tumakbong presidente at hindi siya po nangako sa APAC, hindi po siya mananalo kahit anong kayamanan niya. Ang APAC po ang... Isang grupo ng politisyan na nagkukontrol po sa bansang Amerika. At halos po doon sa, sa APAC na ito ay puro mga hudyo po ng mga Israelita ang gumahawak po o nagkukontrol noong politisyan o ng politics. Katulad ng ni Trump, ni Barack Obama na maging naging mga presidente ng Bansang Amerika, sila ay binigyan ng kakayahang mamuno. Sabi kasi ng Bible ay gagawin kitang ulo, hindi buntot. Sa ngayon po, ang presidente ng Bansang Amerika ay si Joe Biden. Sa panahon ni Barack Obama, nangako po siya na ang Bansang Israel ay hindi mahahati kailanman dahil susuportahan ito ng APAC bilang mga Hudyong Israelita. Gayun din sa panahon ni, ni Trump nang siya po ay naging Presidente ng Amerika. Ngayon naman po, si Joe Biden ang Presidente ng Amerika. Ano kaya yung kanyang ipinangako bilang head o Presidente ng Bansang Amerika? Tingnan po natin. And over that time, whether it's here with you in the United States or in Israel, there are a few things that have not changed and will not change. I will always call out anti Semitism, whether it comes from the left, the right, or the center. I will always stand with and for a secure, democratic, Jewish state of Israel. And I will always tell you what I believe, whether I agree or disagree. And I will never boycott you american jews will always have a seat at my table because you've always had me at your table and because you know as well as anyone that we're in the battle for the soul of this nation you know as you know israelis wake up every morning facing an existential threat from their neighbors a rain of rockets from gaza just like this past week threats and missiles from iran and hezbollah israeli lives each day are moving forward with tremendous courage, but under threat. That's why I've always been adamant that Israel must be able to defend itself. It's not just critical for Israeli security, I believe it's critical for America's security. And it's why I'm so proud of the Obama Biden administration's unprecedented support for Israel's security, including the life saving Iron Dome system. Nakita po natin sa pangako ni Joe Biden na yung samahan ni Obama at ni Biden ay nagbibigay ng kasiguraduhan na hindi mahati ang bansang Israel. Ito po yung katalinuhan na ipinagkaloob po sa mga hudyong Israelita. Sumunod po, yung pagpapala naman ng Diyos sa Israel, nung unang panahon nagkaroon po ng labanan o yung tinatawag na gyera. At sa atin pong panahon ay nagkaroon din ng First World War, Second World War. At sinabi ng Biblia, yung pagpapala ng Diyos sa bansang Israel, kapag dating sa labanan ay hindi ito matatalo kahit kakaunti lamang yung mga sundalo. For example, sampung sundalo laban sa isang libong sundalo na kalaban hindi po magwawagi yung isang libo. Dahil ang sabi ng Diyos, ganito po yung pangako sa Joshua chapter 23 verse 10, magagawa ng isa sa inyo na mapatakbo ang isang libo. One is to one thousand ang ratio, ang ibig sabihin ng talatang ito. Sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ang nakikipaglaban para sa inyo, gaya ng ipinangako niya sa inyo. Mismo ang Diyos ang nakikipaglaban. Hindi po talaga yung literal na mga army kung hindi mayroong kabay ng Diyos. Tingnan natin po yung ebidensya ng propesya na naganap po sa mga labanan o yung war na tinatawag. Sabi dito ay magagawa ng isa sa inyo. Tingnan natin. Mga nangyaring labanan sa Middle East, yung First War noong May 14, 1948 hanggang February 24, 1949 ay nagkaroon po ng labanan. Yung population ratio ay 45 million laban sa 640,000. Ito po ang Hudyong mga Hudyong Israelita at ito naman po yung kanilang kalaban sa Middle East. Kaya po yung limang Arab nation na nagsama-sama para atakihin ang Israel ay hindi nanalo. At ang naging resulta, nagkaroon po ng expansion yung lupain ng bansang Israel ng 23%. Maliit na bansa, subalit dahil ang nakikipaglaban ay Diyos, unti-unti pong lumalaki yung kanilang lupain. Ayon po yon sa Joshua chapter 23. Pangalawang labanan, October 29, November 7, ito po'y sa panahon natin. Pero doon sa propesiya ng Joshua, ay kahit marami yung kanilang kalaban, hindi po mananalo yung kanilang, mga kalaban nila. Sa panahon ni President Nasser, yung pong Suez Canal ay uh, binlak po yung Akaba Bay. Dahil sa isang matinding labanan, Subalit so, ang naging resulta, nanalo ang bansang Israel at nakuha po nila yung Sinai Peninsula. Isang malaking lugar po ito. Dito po sa pangatlong labanan, noong June 5, 1976, anin na araw lang po ito na labanan. Ang nakapagtataka, 250 million laban sa 2 milyon 2500 ng mga Israelitang Hudyo ang naglaban. Subalit ang naging resulta, natalo po ang kalaban at yung pong Israel mga Israel o yung uh, Israel nation ay nadagdagan ng anim na doble ng kanila pong property. Ito po ay nangyari. Kaya kung babalikan natin doon sa mga talata na isulat sa lumang tipan na tupad sa New Testament, propesya. Ibig sabihin ng propesya ay uh, mangyayari pa lang pero alam nilang magaganap ito na may pagkapanalo. Nakita natin sa aklat ng Deuteronomy at Joshua, 1,500 BC to 3,500 years ago, magmula po doon sa Lumang Tipan hanggang sa Bagong Tipan noong 1948, yung mga labanan po doon, at even the future, sabi ng Diyos sa bansang Israel, hindi kayo matatalo. Propesya nagkatotoo, naganap. Israel blessing. Yun po yung obedience. Ngayon naman po, sinabi ng Bible na kung susunod, mayroong pagpapala. Pero kung hindi susunod, mayroon pong tinatawag na sumpa. Disobedience. Tingnan po natin kung bakit nagkaroon ng curse o sumpa ang bansang Israel. Ano ang tunay na dahilan? Nagalit ba sa kanila ang Diyos o dahil sila mismo ang gumawa na ikagagalit ng Diyos? Ayon sa Deuteronomy chapter 11 verse 28, about disobedience o sumpa at ang sumpa kung hindi ninyo diringgin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos kundi lilihi sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi ninyo nakikilala. Bagamat sila ay pinagpapala noon, subalit parang nagkaroon sila ng comfort zone at hindi nagtagal ay nakalimutan nila yung tunay na Panginoong Diyos na gumabay sa kanila at nagbigay ng pagpapala. Sabi kasi dito sa 1128 ng Deuteronomy, Sumunod po sila sa ibang Diyos. Small letter D, ibig sabihin po ay Diyos, Diyosan. Nakakilala sila ng ibang mga Diyos. Ano ang ibig sabihin nito? Para lalo nating maulawaan, ipapaliwanag ko po ng kaunti yung maiksing kasaysayan ng bansang Israel. Alam natin na si Abraham ang siyang naging ninunok. Uh, ninuno nang bansang Israel. Ganito po yung maiksing kasaysayan. Tingnan natin sa banal na aklat, sa Genesis chapter 12 verse 1 and 2. Sinabi ng Panginoon kay Abraham, "Umalis ka sa iyong lupain, sa iyong mga kamag-anak, sa bahay ng iyong ama at pumunta ka sa lupaing ituturo ko sa iyo. Gagawin kitang isang malaking bansa, ikaw ay aking pagpapalain, Gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pag isang pagpapala. Dito sa talatang ito, may pangako ang Diyos kay Abraham bilang ancestor ng mga Hudyong Israelita. At para po maunawaan natin ang talatang ito, siya po ay maganda na ang buhay doon sa kanyang lugar. Subalit so, sabi sa kanya ng Diyos, umalis ka sa lugar na yan sapagkat ang kalooban ng Diyos ay hindi sa kalooban mo. Nakalagay po dyan ay mayroong isang panibagong pagpapala. Yan, isang pagpapala, magiging isang pagpapala. Ganito po yung nangyari. Si Abraham sa lahat ng mga lahi ay pinili siya ng Diyos. At mula sa lahat ng tao, nagkaroon po siya ng dalawang anak. Si Ismael at si Isaak. Si Ismael ay uh, anak po niya sa katulong ng kanyang asawang si Sarah. Kaya po si Ismael napunta po ito sa Middle East. Kaya po siya yung sinunod sa pananampalataya ng mga nasa Middle East. Si Isaak naman po, siya yung isang naging anak ni Abraham kay Sarah. At mula kay Isaac ay nagkaanak din ito ng dalawa, si Iso at si Jacob. Ang kasaysayan nito ay si Iso ay irresponsible sa pagiging panganay kaya napunta kay Jacob yung pagpapala ng Diyos. Pagkatapos po noon si Jacob ay nagkaroon ng labindalawang anak na lalaki. Jacob, sabi ng Diyos, tatawagin kitang Israel. At sa labindalawang anak na lalaki ni Jacob, meron po siyang isang anak na ang pangalan ay Jose, si Joseph. Ang maigsing kasaysayan, ipinagbili po ng mga kapatid ni Joseph siya mismo doon sa isang mga ngalakal na pabalik ng Ehipto. Kaya po napunta si Joseph doon sa lugar ng Egypt. At ang maiksing kasaysayan, ayon sa Biblia ay nanaginip ang hari at magkakaroon ng pitong taong tagutom at pitong taong tag-ani. Sa pamamagitan po ni Jose ay Yumaman ang bansang Egypt. At hindi rin nagtagal hanggang sa napapunta niya yung mga kapatid niya sa Egypt. Subalit sa tagal panahon na matay na rin si Jose o si Joseph, Iba't ibang hari na ang pumalit sa kanila, naging mabagsik at hindi na naalala yung kabutihang ginawa ni Jose sa bansang Ehipto. Kaya po, inalipin sila ng mga panibagong hari ng apat na raang taon na muhay sila doon ng bilang mga alipin. Hindi katulad nung panahon ni Jose, maganda po ang treatment sa kanila ng hari. Pagkaraan po noon, dumating si Moses, sapagkat yung mga Israelitang udyo sa pagkaalipin ay humihingi ng katarungan dahil bakit sila naging alipin kaya po narinig sila ng Diyos ipinadala ng Diyos si Moses at ito po yung tinawag na Red Sea Crossing yung paglabas nila sa Ehipto ginamit naman ng isang udyong Israelita na nagngangalang Moses pagkatapos po ni Moses ay naibigay ang pamumuno kay Hosea para sakupin ang Canaan. Pagkatapos po ng pagkakasakop na iyon ay dumating yung tinatawag na hukom. At dito po sa hukom, ang buhay po nila noon ay parang paikot-ikot, gagawa ng kasalanan, gagawa ng mabuti, gagawa ng kasalanan, gagawa ng mabuti para pong normal na yung routine o yung cycle ng kanilang buhay. Na naging mentality po nila, hindi sila pababayaan ng Diyos. Kaya po sa panahon ng hukom, ay humihingi na sila ng hari. Ang sabi ng Diyos, hindi nyo ba alam na ako ang inyong hari? Wala ba kayong tiwala sa akin? Subalit, ang sabi ng mga tao, kailangan namin yung haring nakikita. Dahil talagang hindi naman nakikita ang Diyos sapagat ang Diyos ay Espiritu. O sige, ang sabi ng Diyos, ayon po sa nakasulat sa Bible, bibigyan ko kayo ng hari, subalit, kailangan sundin nyo yung kanyang patakaran. Ano po ba ang patakaran pag nagkaroon kami ng hari? Ang hari, bibigyan nyo siya ng masaganang tax or buwis. Payag po kami. Ang hari ay gagawin kayong mga alipin. Payag po kami, sabi ng mga Israelita. Kaya ang unang naging hari po ng bansang Israel ay si Haring Saul. Humingi po sila ng hari. At sa panahon ni Haring Saul, napatunayan nila na ganoon kalupit ang pagsunod sa isang hari. Kaya nanalangin sila, sabi niya, Panginoong Diyos, palitan mo nga po ng isang maayos na hari. Kaya dumating si Haring David, naging maayos ang pamumuno ni Haring David, subalit bumagsak din po ito sa kasalanan. Sa kasalanan, ang naging anak po niya sa kasalanan iyon ay si Haring Solomon. Isang matuwid na tao na pinagkalooban ng karunungan ng Diyos. Subalit alam niyo po ba dahil sa nag-asawa si King Solomon ng hindi mananampalatay ang mga Udyo, dahil po sa kanyang mga concubines, noong po siya ay may edad na, sinamba rin po niya yung mga Diyos-Diyosan tulad po nito. The King Solomon and his concubines worshiping the idols. Kaya po yung ilan sa mga asawa niya na hindi nananampalataya sa tunay na Diyos at sumusunod sa mga Diyos-Diyosan, napus po. Napus nila si Haring Solomon na sumamba sa Diyos-Diyosan. Tulad po nito. At hindi nagtagal, nagalit po ang Diyos sa bansang Israelita. Kaya po, sabi po dito, si Haring Solomon at ang mga Israelita, dahil leader siya, hari siya. Ngayon, susunod ngayon sa hari, kung ano yung ginagawa ng hari. Sumasamba sa Diyos-Diyosan si Haring Solomon. Of course, yung follower niya, sasamba rin sa mga Diyos-Diyosan na itinulak ng mga concubines. So, yung tinatawag na naging kabit po ni Haring Solomon. Hindi lingid sa marami sa atin na uh, isang libo po yung naging asawa ni King Solomon. Maraming nagtatanong, bakit? Hinayaan ng Diyos na mag-asawa siya ng isang libo. Hindi nga, di po ba, sabi ko lamang. Humingi sila ng hari at ang sabi ng Diyos sa kanila, yung hari may karapatang mag-asawa kahit ilan doon sa lumang tipan. Pero po sa panahon natin ngayon, hindi na po pwede. Nakakalungkot po, mayroong mga pananampalatayang muslim o muslim, hanggang ngayon ay sinusunod po yung pananaw na yon kaya po, sino ang sinasamba nila? Hindi po tunay na Diyos gaya ng pagsamba ni Haring Solomon. Hindi po ba nahati yung kaharian dahil nagalit ang Diyos dahil sumamba silang muli sa Diyos Diyosan. Yun pong Israel naging South Judah at naging North Israel dahil sa pagsamba nila sa Diyos Diyosan, nahati po ito dahil sa hindi pagkakaunawaan BC 930. Kaya po yung Juda, sinakop ng Babylonia, yun naman pong North Israel, Assyria, hanggang pagkaraan ng 70 taon, sinakop ito ng Persia sa pumuno ni King Cyrus. Dumating ang panahon ni Alexander the Great, BC 336, hanggang sinakop ito ng Roma at doon nga po sila nagkawatak-watak. Ang mga Israelitang Hudyo ay nung panahon na yon ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Imperyo Romano. Alam niyo po, nais nilang makalaya at malutas ang kanilang kahirapan dahil sa malupit na pamumuno ng mga Romano. Muli silang dumalangin at lumapit sa Diyos at humingi po ng kalayaan. Nahabag ang Diyos at ibinigay sa kanila ang Kristo. Si Jesus Christ, nung ipinagkaloob sa kanila, nagpakita ng kapangyarihan. Nagpagaling ng mga bulag, nagpagaling ng mga bingi, mga pipi ay nagsalita, nangaral po siya. At ang isang kapangyarihang ipinakita niyang mga gawa ay yung bumuhay po siya ng patay mga himala na ginawa ng Panginoon. Nakita ito ng mga Hudyo. Ito na ba ang kasagutan para sa ating hinihiling para makalaya tayo sa uh, Imperyo Romano? Nung makita nila yung ganong kapangyarihan ng Panginoong Kristo, gusto po nilang gawing hari si Jesus Christ. Subalit, nung makita ng Panginoong Kristo na sa material na bagay lamang nakatingin yung mga Hudyo, yung mga reliyosong leader ng simbahan o pinunong mga Hudyo nagalit po si Jesus Christ at ipinahiya po niya yung mga nagkukunwaring leader ng mga reliyosong Hudyo. Kaya sa amin sa Roma chapter 9 verse 5, sa kanila ang mga patriarka at sa kanila nagmula ang Kristo ayon sa laman. Sa lahi po nila, nagkatawang tao. Kaya nung ibinigay si Jesus Christ, sinabi ng Biblia, ipagkakalog ko sa inyo ang anak ng Diyos, malwalhati sa lahat, Diyos na malwalhati, magpakailanman. Amen. Kaya sa'yo maising kasaysayan, sa Mateo chapter 1, verse 23, pinagkaloob po sa kanila yung first coming ng tagapagligtas. Nung una po, natuwa sila dahil inisip nila na mayroong papalit na hari at kakalabanin ang Imperyo Romano. Sabi ng Mateo 1.23, narito magdadalang tao ang isang birhen at mga ng isang lalaki. At ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na ang ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos. Natuwa po sila dahil sa kanilang pagkakaunawa, hindi sila pinabayaan ng Diyos kahit pa ulit-ulit silang gumagawa ng kasalanan. Dahil sinabi dito, kasama nila ang Diyos sa pangalang Immanuel. Hanggang pong dumating yung pagbiministeryo ni Jesus Christ, lumaki na po siya, nag siya. Nangaral po siya. Sa maraming lugar sa sinagoga, bumuhay ng mga patay, katulad ng pagbuhay niya kay Lazaro. At yung mga bagay na yun ang nakita ng mga hudyong Israelita. Sabi nila, ito na ang ating pag-asa. Makakawala na tayo sa kapangyarihan ng Roman Empire. Kaya nung makita na papasok si Jesus Christ doon sa Jerusalem, nasakay ng isang asno, tuwang-tuwa po yung mga tao. Ngunit nakita ito ng mga taong simbahan na nagmamatuwid na alam nila ang buong kasulatan. Sabi niya, kailangang may gawin tayong paraan para hindi nila gawing hari ang Kristo, si Jesus Christ. Kaya ano po yung binalak nila? Ano yung ginawa ng mga mismong Hudyo, na relihiyosong Hudyo? Nagbalak po sila na patayin si Jesus Christ. Kaya noong time na yon, ang gobernador ay si Pilato. At upang yung mga relihiyosong Hudyo ay magkaroon ng malalim na ugnayan sa Imperyo Romano, nais po nilang ipapatay si Jesus Christ. Si Pilato during that time ay isang batas. Wala siyang makitang kasalanan kay Jesus Christ. Kaya sinabi niya na hindi ko pwedeng husgahan ito dahil wala akong makitang kasalanan sa taong sinasabi ninyong makasalanan na lumalaban sa inyong Diyos bilang mga udyok. Kaya sabi ni Pilato, Sige, mamili kayo. Mayroon ditong nakakulong na isang kriminal. Karumaldumal ang kanyang mga ginawa. Yun yung, ang naging desisyon ni Pilato ay pag ginawa niya yon, ang pipiliin ng mga tao na parusahan ay si Barabas. Dahil si Jesus Christ ay matuwid na tao. Subalit, dahil sa ginawang pagkakamali ng mga Hudyo ay pinaratangan siya ng mga maling kasalanan. Kaya po ang sigaw ng tao, palayain si Barabas at ipako si Jesus Christ sa krus. Nanaig ang kapangyarihan ng mga reliyosong Hudyo. Sabi ni Pilato, naguhugas ako ng kamay, wala akong pananagutan sa taong ito. Ang tinutukoy po niya si Jesus Christ. Kaya ang sigaw ng mga nagmamatuwid, yung mga righteous person, mga taong simbahan o tao ng templo, ang sigaw po nila, ipako siya sa krus. Parang sinasabi ni Pilato nun, sigurado kayo na ang walang kasalanang taong yan ay ipapapako niyo sa krus. Alam mo ang sabi ng mga hudyong Israelita, yung mga rilyos ng taong, kapag hindi mo po Ipinapakos si Jesus Christ o si ang Kristo sa krus ng Kalbaryo, ay hindi ka kaibigan ng imperyo. Kaya tang nangyari, sa kasulatan, matay ang Kristo si Jesus Christ, pinako po siya sa krus ng Kalbaryo. And during that time, dumating na po yung sumpa ng Diyos sa mga Israelita imbis na pagpapala, naging sumpa po yun. Dahil mismo ang Kristo, ang anak ng Diyos, ay ipinapako nila sa krus ng Kalbaryo. Ang kasaysayan po doon, lahat ng ipinapako sa krus ng Golgota, ang mindset po, ang tingin ng mga tao ay masamang tao lamang ang inahatulan ng kamatayan doon sa krus. Kapag po maayos ang buhay at hinatulan ng kamatayang pagkakasala, hindi po pinapako sa krus. Unfair, di ba? Ibig sabihin, nung time na yon, pinapako nila ang Kristo, imbis na pagpapala, dumaloy muli ang sumpa. Ayon sa Mateo chapter 27 verse Basahin nga po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At sumagot ang buong bayan at nagsabi, Pananagutan namin at ng aming mga anak ang kanyang dugo. Isang kalunos-lunos na binitawan din ang salita na sadyang ikinigalit ng makapangyarihang Diyos. Sabi niya, maging yung susunod sa aming lahi, pananagutan ng dugo, yang Kristo na yon maipako lang yan sa krus ng Kalbaryo. During that time, nagalit ang Diyos, dumaloy po yung sumpa. At kung titignan natin sa propesya, may nakalagay doon na sa lahat ng henerasyon, dadaloy yung sumpa ng Diyos. Ang mga Israelita ay nakapokus lamang sa mga material na bagay. Hindi sila interesado patungkol sa sinasabi ng kasulatan o ng Biblia o salita ng Diyos. Ayaw nilang paniwalaan na darating ang Kristo bilang anak ng Diyos na magkakatawang tao upang tubusin ang kasalanan ng sanlibutan. Ang mindset nila noon, gawin siyang hari ng sanlibutan. Subalit sabi ng Biblia, hindi dito ang aking kaharian ang sabi ng Panginoong so Kristo kaya yung sumpa po, noong AD 70, during the time of General Titus as a Roman soldier, noong AD 70, inabutan po niya yung templo ni Solomon, may gathering doon ng pista, milyon-milyon yung nasa loob po ng templo ni Solomon. Pinapatay po niyang lahat yon. Hindi niya yung kayang patayin ng mano-mano dahil milyon. Ano po ang ginawa ni General Titus? Ito po ang templo na inabutan ni General Titus para makita natin yung laki nito. Kung kayo ay pamilyar sa Moa dito sa lugar natin, ito pong templo na ito ay dalawampung doble ng Moa kung susukatin. Yan po yung laki. Kaya nagkasya po dyan ang milyong-milyong mga tao. Inabutan niya ni General Titus na mayroon silang kapistahan doon, kinugkub po niya. Kinugkub niya yung lugar na yan, yung perimeter line, pinabantayan niya, yung main gate, sinaraduhan po niya yan para kugkubin yung lugar ng templo na ito. Mayroon pong kasiyahan ang mga Hudyo dyan na tinatawag nilang Pista ng Bayan. Subalit, nung kinubkob po ito, wala pong nakalabas. Anim na buwan silang nanatili doon. Naubos ang stock nilang pagkain. Biro niyo po, milyon-milyon, walang pumapasok na pagkain. Ano ang magiging alternatibo nilang pagkain? Kakainin ba nila yung kanilang mga damit? Kakainin ba nila yung mga sasakyan nilang karwahe doon? Tingnan niyo po ang nangyari sa sumpa ng Diyos. Deuteronomy chapter 28 verse 55. Kaya hindi niya ibibigay sa alinman sa kanila ang laman ng kanyang mga anak na kanyang kakainin. Sapagkat walang natira sa kanya sa pagkakugkog at sa paghihirap na ipinarana sa iyo ng iyong mga kaaway sa lahat ng iyong mga bayan. Sabi dito, kinugkog ni General Titus bilang kaaway ng mga Israelitang Hudyo. Kaya po ang nangyari, yung lugar po na ito, nawala ng pagkain, alam niyo po ba ang kinain nila? Yung kanila pong mga anak, dahil nakasulat siya sa banal na aklat. Nagkaroon po ng sumpa. Deuteronomy chapter 28 verse 57 at sa kanyang isinilang na lumabas sa pagitan ng kanyang mga hita at sa kanyang mga anak na sa kanyang panganganak sapagkat lihim niyang kakainin sila dahil sa kakulangan ng lahat ng mga bagay sa pagkubkob. Nung kubkubin nito ni General Titus, yung pong mga anak, kinain po nila. Kung titignan po ninyo, Israel is a chosen nation, a chosen people. Pinili ng Diyos, pero bakit nangyari sa kanila ang mga bagay na ito? Bakit po? Anong tunay na dahilan? Ito pa, Deuteronomy 28 verse 53. At kakain ka ng bunga ng iyong sariling katawan at ng laman ng iyong mga anak na lalaki at babae. Yung pong mga anak na ibinigay ng Diyos ay kinain po nila dahil sa pagkakubkob. Kinubkob yung nilagyan ng barikada upang walang makalabas. na sa kanila ng kanilang mga kaaway. Kaya po dapat, yun pong kanilang bansa, Imbis na pangako naging desolate land, naging disyerto. Imbis na malakas na bansa, nagkawatak-watak po sila. Imbis na pagpapala, naging kamatayan po para sa kanila. Lumipas pa ang maraming henerasyon. AD 70 Nung kumkubi ni General Titus, hindi po natapos doon yung sumpa. Nung Second World War sa panahon ni Hitler, nagpatuloy po ang sumpa para sa mga hudyong hindi sumunod sa utos ng Diyos. Noong Second World War, anim na milyong mga Hudyo ang pinapatay ng samahan ng mga Nazi sa pangunguna ni Adolf Hitler na isang mabagsik na pinuno. Si Hitler po, wala siyang takot sa Diyos dahil hindi siya naniniwala sa Diyos. Ang sumpa pong ito, nangyari, doon sa West Germany, may isang malaking concentration camp doon, doon niya po dinalalahat yung mga Hudyong Israelita. Pinahirapan, pinarusahan, hanggang po namatay ang maraming Hudyo. Milyong-milyong mga hudyo. Anim na milyon. Noong ikalawang digma ang panday Ang iba po ay binitay. Doon sa concentration camp sa West Germany, yung mga nakakulong po doon, ganito po yung kalunos-lunos na nangyari sa kanila. Pinaghukay sila Sinabi sa kanila na magiging drainage yan pagdating ng tagulan. Pero hindi po. Naging libingan po nila bilang sumpa. Ganito po yung nangyari sa kanila. Kung titignan natin, sinabi ng Biblia, Israel is a chosen nation. Pinili ng Diyos. Pero bakit ganito yung nangyari sa kanila? Sasabihin mo bang pinili ng Diyos ang paghihirap at matinding paghihirap na yan? Habang nasa concentration camp sila, pag sila'y matutulog, para pong poultry. Siksikan. Walang social distancing. Nung po silang maliligo, imbis na tubig ang ipinalabas doon po sa mga uh, water pipe system, isa pong nakakalasong gas ang binuksan. pinag po nila ng buhay ang mga taong hudyo. Kaya sila ay natalang pinakamahusay na doktor. Inooperahan ito ng walang anesthesia. Nilalagari ang ulo para pag-aralan. Kalunos-lunos na mga pangyayari para sa mga hudyong Israelita. Tingnan po natin ang maigsing video clip na ito upang lalo nating maunawaan. Ito po ay video clip, documentary evidence, hindi po ginawang pelikula. Tingnan na lang po natin paghihirap. Hanggang ngayon ay hindi lubos maunawaan ng isipan ng tao kung ano ang nangyari sa lugar na ito. Ito ang Auschwitz Concentration Camps sa Germany na itinayo noong ikalawang digmaang pandaigdig kung saan naganap ang karumal-dumal na pagpatay sa mga kudyo mula 1939 hanggang 1945. Milyon-milyong kudyo ang pinatay sa lugar na ito sila ay pinalanghap ng nakakamatay na gas, binaril, binigti at ang iba ay sinunog ng buhay, lalaki, babae, matanda, bata at maging mga sanggol. Ganito ang karaniwang tanawin na makikita noon sa loob ng concentration camp. Kalunos-lunos na mukha ng matinding paghihirap. nangyari po sa kanila. Maring ang iba pong nanonood po ngayon sa inyong mga tahanan, sa bawat lugar, yung bago pong naimbitahan, maring magkaroon sila ng ekspresyon na bakit kailangan ipakita yung mga karumal-dumal na yan kung may nanonood na bata, delikado. Wala po kaming magagawa. Sapagkat dito sa bagay na ito, ipinapakita po ng Biblia, kung sino ang Diyos na hukom. Sapagkat sa mindset ng maraming tao, ang pagkaunawa nila, ang Diyos ay pag-ibig lamang. Nakita natin dito, sila ay pinili. Para bang, o oh, pinipili kita, aalagaan kita hanggang sa iyong kamatayan. Pero bakit ganito ang nangyari sa kanila? Ibig sabihin, ang Diyos ay pag-ibig, ang Diyos din ay hukom. yung kasunduan ng Diyos at Israel, yung obedience, blessing, pagpapala, nakita natin. Sila yung magpapautang, sila yung magpapahiram, sila yung magiging presidente, mangunguna. Pero yung disobedience, naging sumpa po sa kanila. Kaya ang nangyari, humingi sila ng tawad sa Diyos na tinatawag na repentance. Nang makita ng Diyos 'yung pagsisisi na ito ng buong Israel, o ng bayan ng Israel, binigyan ng muli ng second chance, o 'yung tinatawag na restoration, pagbangon ng Israel. Muling naawa ang Diyos sa kanila. Pagkaraan ng maraming taon, ang mga Israelang Hudyo ay nanumbalik sa Panginoon. Sama-sama silang humingi ng tawad sa dakilang Diyos at ang mga Israelitang Hudyo at ang bansang Israel ay muli pong naitayo. Kaya nagkaroon ng pagbangon ang bansang Israel na naganap talaga yung tinatawag na Israel Restoration. Paanong nangyari yon? Ang tunay na dahilan ay upang ipakita ang kapangyarihan ng dakilang Diyos na siya ay buhay hanggang sa huling panahon. Ayon po dito sa Ezekiel chapter 36 verse 24, Sapagkat aking kukunin kayo sa mga bansa at titipunin ko kayo mula sa lahat ng lupain at dadalhin ko kayo sa inyong sariling lupain. Nang makita po ng Diyos na muling nanumbalik na naman ang mga Israelita, binigyan ng pangalawang pagkakataon. Sabi po sa Ezekiel chapter 36 verse 24, hindi ba nagkawatak-watak sila AD 70? Sabi ng Diyos, ibabalik ko kayong muli, titipunin ko kayo sa inyong lupain at dadalhin ko kayo sa inyong sariling lupain. Sa history po ng Israel, nawala po sa mapa ang bansang Israel. Wala po talagang bansang Israel. Subalit, bakit muling sumibol yung bansang Israel? Anong dahilan? Ganito po yung pagkakasulat sa Bible. Sabi ng Ezekiel chapter 37 verse 2 hanggang 3 and verse 10, ganito yung nakasulat. Tulungan niyo nga po akong bumasa. 3 to 1, Inakay niya ako sa palibot ng mga iyon, napakarami niyon sa libis, at ang mga iyon ay tuyong-tuyo. Kanyang sinabi sa akin, anak ng tao, maaari bang mabuhay ang mga butong ito at ako'y sumagot, O Panginoong Diyos, ikaw ang nakakaalam. Sa pangitain po, sa propesya, sa pangitain na during that time, yun pong mga buto, bumangon po Nabuhay. Di ba sa pelikula yung pag mga kalansay ay bumangon, gumagalaw. Ang iba pong nagtuturo sa parte na ito ng Biblia, sinabi nilang totoong bumangon yung mga kalansay. Nakakalungkot po. Nailigaw sila nung mga nangangaral. Sa pangitain, bumangon. Sa pangitain, na pero sa totoong kaganapan ng propesya sa kasaysayan, yung pong pagbangon na ito ay panunumbalik o restoration, panunumbalik ng bansang Israel. Kaya sabi niya dito sa 37 verse 10, Sa gayoy nagsalita ako ng propesya, gaya ng inuutos niya sa akin, at ang hininga ay pumasok sa kanila at sila'y nabuhay at tumayo sa kanilang mga paa na isa isang napakalaking hukbo. May nangatwiran po dito. O oh, ayan, isang malaking hukbo. Bumangon yung mga buto. Hindi po literal talaga. Sa pangitain, ulitin ko ah, talaga pong nakita sa pangitain ni Ezekiel, bumangon. Pero po yung interpretation sa panahon po natin, sa bagong tipan, ito po ay ang pagbangon ng Israel. Sana po ay maunawaan nyo yung tunay na kahulugan ng Biblia. Ang tunay na dahilan o the reason of Israel restoration, una, yung recovery ng bansang Israel. At bilang katunayan, sabi po dito sa Biblia sa Isaiah chapter 66 verse 8, sinong nakarinig ng ganyang bagay? Sinong nakakita ng ganyang mga bagay? Ipapanganak ba ang lupain sa isang araw? Ilalabas ba sa isang sandali ang isang bansa? Sapagkat sa pasimula pa lamang ng pagdaramda ng siyon ay isinilang na niya ang kanyang mga anak. Tila matalinhaga at malalim ang salitang ito. Sabi dito sa Isaiah, Isang araw lang, maibabalik yung mga bagay na yun. Marirestore yung bansang Israel. Tingnan po natin. Noon po ay wala talaga sila sa mapa. Pero po isang prime minister na nangangalang Ben Gurion, idineclare po niya, sinabi niya sa mga tao na malaya na ang bansang Israel noong 1948. Sabi po ni Prime Minister Ben-Gurion. Ito po ay nakatala ang record bilang documentary evidence. Kaya ano nangyari? Tingnan natin. Naisulat sa lumang tipan, natupad sa hinaharap sa bagong tipan. Sabi sa Isaiah 68 verse 8, 740 BC, Natupad sa ating kapanahunan noong May 14, 1948, Prime Minister Ben Gurion, he announced that the Israel nation ay naging independence country. Natupad ba? Naganap ba ang propesya? Naganap po. Ayon po sa banal na akulat. Kung babalikan natin ang lugar ng bansang Israel, halos wala pong nabubuhay na halaman. Disyerto. Tigang, wasak, basurahan, ang sabi ng Bible. Sa lahat ng mga nagdadaan, nakakita sila ng parang basurahan. Ibig sabihin, kalunos-lunos na kalalagayan dahil sa sumpa. Subalit so, ngayon po, yung dating tigang na lupa, naging pagpapalang muli. Ganito yung ebidensya sa banal na aklat sa Isaiah 43 verse 5 hanggang verse 6. Basahin nga po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Aking dadalhin ang iyong lahi mula sa silangan at titipunin kita mula sa kanluran. Aking sasabihin sa hilaga, hayaan mong sa timog, huwag mong pigilin, dalhin mo rito ang aking mga anak na lalaki sa malayo nagmula at ang aking mga anak na babae na mula sa mga dulo ng lupa. Hindi po ba nagkawatak-watak sila? Ang ibang mga lahi sa dulo ng lupa, sa bahagi ng timog, bahagi ng silangan, kanluran, hilaga. At sa kasaysayan po talagang may napunta pa nga po sa bansa natin eh. Sa panahon ng isang presidente po natin dito ay kinalinga po niya yung mga hudyong Israelitang ito. Ganito yung nakasulat sa Bible. Kung titingnan natin yung kabuuan ng mapa ng buong mundo, mula ikinalat sila mula north, south, east, and west, nagkawatak-watak po sila. Pero anong sabi ng Bible? Ibabalik ko kayo sa inyong sariling lupain sapagkat kayo muling tumawag sa Diyos. So yung pagbangon ng Israel, nagkaroon po ng kaganapan. Ayon sa nakasulat sa banal na aklat. Kaya po sa Operation Solomon, sa pangitain ni Isaias, Isaias 60 verse 8, sabi dito, sino ang mga ito na lumilipad na parang ulap at parang mga kalapati sa kanilang mga bintana? Nung panahon niya, wala silang idea kung ano yung eroplano. Pero yung kalapati, may idea na siya. Lumilipad ito sa kanyang pangitain na, sabi niyan, parang kalapati at sa kanilang mga bintana. Sa panahon po pala natin, yung mga eroplano, ay gagamitin ng Diyos para yung mga Hudyo sa iba't ibang lugar ay muling ibalik sa bansang Israel. Restoration of Israel. Ganun po kakapangyarihan ng Diyos kapag sila po ay sumusunod. Sabi diyan, mula silangan, kanluran, hilaga, hanggang timog, nagkaroon po ng restoration. Ibinalik po sila sa bansang Israel. Ganito po yung kaganapan sa Isaiah 60 verse 8. Ginamit po ang malalaking eroplano na ito. Muli silang nakabalik. At nang makabalik po ang bansang Israel, yung dating tigang na lupa, naging mayabong at masaganang lupain. Yung pagkakawatak-watak po nila, naging makapangyarihang bansa. Yung Holocaust, and even doon sa time ni General Titus, yung pagkakugkog, paghihirap, pinalitan po ng Diyos, yung bansa nila ay naging matagumpay o successful. Tingnan natin, naganap ba Nasulat sa Lumang Tipan, Propesya, sa Aklat ng Isikel at Isaías, 2,700 to 2,800 years ago ang nakakalipas, hanggang sa panahon natin, noong 1948 hanggang 1991, na-restore po yung mga hudyong Israelita, ibinalik po. Naganap po ba naganap ayon sa banal na aklat. Ano naman yung naging aral? Mula doon sa maiksing kasaysayan ng pagre-restore ng Diyos sa mga Israelita. Ang tunay na layunin ng Diyos sa pagkapili sa Israel ay upang ipakita na ang Diyos ay buhay at upang maging halimbawa sa katulad nating hentil. Kaya nga po, nagpapasalamat kami dahil patuloy kayong nanonood ng Bible ng ng summer retreat na ito dahil may layunin ng Diyos hindi lamang sa pagkapili sa Israel maging sa atin po na maging halimbawa sila sa mga hintil yung tunay na layunin ng Diyos sa pamamagitan ng layunin ng summer retreat. Upang maunawaan ng tao na ang Diyos ay buhay magpakailanman upang malaman ng tao na may darating na paghuhukom, muling babalik ang Panginoon, ngunit saan huhukuman ng Diyos ang mga tao sa ating kapanahunan? Sa tubig bang muli? Tingnan natin yung nakasulat ayon sa propesya at sa kasaysayan kung nagkaroon at magkakaroon ng kaganapan. Tingnan po natin ito. Ito po ay isang bunga ng igos sa puno galing na puno ng igos. Nakasulat po sa aklat ng Mateo chapter 24 verse 32. Basahin natin ang sabay-sabay. 321. Kaya pag-aralan ninyo mula sa puno ng igos ang talinhaga kapag malambot na ang sanga nito at umuusbong na ang mga dahon, alam ninyong malapit na ang tag-araw. May tatlong bagay na nakasulat diyan, igos, sanga at tag-araw. Sa bansang Israel po, maraming binanggit sa Biblia kung ano 'yung mahalagang bagay na puno na kumakatawan sa bansang Israel, katulad ng puno ng igos, puno ng ubas. Ito po ay mga kumakatawan sa bansang Israel. At nakasulat dito, ang sabi, "Pag-aralan ninyo mula sa puno ng igos." Ano po 'yon? Yung puno ng igos ang ibig sabihin po noon, 'yun yung bansang Israel. Bakit po naging bansang yung Israel yung puno ng igos? Sa atin po, meron tayong national tree. Ano 'yon? Alam niyo 'yon. Sa bansang Israel, anong national tree nila? Igos. Kaya yung igos kumakatawan po ito bilang talinhaga sa bansang Israel. 'Yun po sanga. Yung sanga po Tumutukoy po ito sa pagiging independent country ng isang bansa. Yung restoration noong 1948, naging matatag sila ayon sa announcement ni Ben Gurion as a minister. Ano naman yung tag-araw? Yung tag-araw po ang tinutukoy dito, yung muling pagbabalik ng Panginoon as the second coming of our Lord Jesus Christ. Para maunawaan natin ito, tignan natin ito. May tinatawag na signs of the last day. At sabi ng Biblia, sa tanda ng mga huling panahon, ay magpapakita siya ng mga bagay na hindi pangkaraniwan sa mga tao, subalit ito yung magiging tanda na malapit nang bumalik ang Panginoong Heso Kristo. Mateo chapter 24 verse 3, ganito po yung nakasulat. Samantalang siya ay nakaupo sa mga bundok ng ulibo, lumapit sa kanya ng sarilinan ang mga alagad na nagsasabi, Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang tanda ng iyong pagdating at ng katapusan ng panahon? Nakasulat mismo sa Bible, yung mga alagad na nakapaikot sa kanya kay Jesus Christ, tinatanong, Panginoon. Ano po ba 'yung tanda ng pagdating ng katapusan ng panahon? Sumagot po si Jesus Christ sa verse 24. Tulungan niyo pa ako kung gumasa 321. Sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mag-ingat kayo na huwag kayong maligaw ng sinuman." Imbis na sagutin niya ng direct, ang sinagot po niya mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ng sino man. Marami pong nangangaral ng banal na aklat, nakikita natin, iba't ibang network, iba't ibang lugar, malalaking simbahan. Subalit po, may sinasabi ang Biblia na dapat mag-ingat sino ba talaga yung nangangaral. Yung nangangaral ba na ito ay tama yung ipinapangaral sa Biblia or maililigaw yung kanilang pananampalataya. The reason why, what is the purpose of this summer retreat? Makinig lang po kayo, pagpatuloy niyo po ang inyong pakikinig. Ganito po ang nangyari. Sa Mateo chapter 24 verse 5 hanggang 6, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na nagsasabi, ako ang Kristo at ililigaw nila ang marami. Sa atin pong panahon, maraming nagsasabi sila ang Kristo sila na ang tinawag sa panahon natin para gabayan ng mga tao patungo sa kalwalhatian sa presensya ng Diyos. Sa so verse 6, at maraming at makakarinig kayo ng mga digmaan at mga balibalita ng mga digmaan. Kaganapan nagkaroon na ng First World War nagkaroon na ng Second World War. Pero sabi ng Biblia, may susunod pang digmaan. Sabi dito, mag-ingat kayo na huwag kayong mangamba sapagkat kailangan mangyari. Ang alin? Ito, sabi niya, hindi pa ito ang wakas. Katotohanan, hindi pa po wakas yung Second World War. May susunod pa pong digmaan sapagkat nakasulat dito sa Mateo chapter 24 verse 6, kung hindi po yung nakasulat, mamamali po ang banal na aklat. Mateo chapter 24 verse 7, sapagkat maglalaban ang mga bansa sa bansa, ibig sabihin may darating na pangatlong pandaigdigang digmaan. At may darating na tagutong, lindol, sa iba't ibang mga dako. Ito'y pasimula pa lamang ng matinding paghihirap. Kung titingnan po natin ang Biblia, mahirap pong unawain ito, pero kapag naging interesado ka at naging mababa ang iyong puso sa oras na ito, nangangako po ang Diyos sa pamagitan ng mga nakasulat dito na maunawaan mo kung bakit ka naging isang Kristiyano. Sa so verse 9 ng Mateo chapter 24, Pagkatapos ay ibibigay kayo sa kapighatian at kayo papatayin, at kayo'y kapupuutan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan. Maraming tatalikod, magtataksil at mapupuot sa isa't isa. Maraming bula ang propeta ang liligaw at ililigaw nila ang marami. Tila mahirap unawain, kaya't magpapakita po ako sa inyo ng Uh, iba't ibang impormasyon para lalo nating maunawaan kung ano yung sinasabi sa huling tanda o yung mga signs para sa huling panahon. Ganito po. Kaya po, dinaanan natin yung Israel recovery dahil isa siya sa sign para po sa signs of the last day. Sinabi ng Biblia sa Mateo chapter 24... Sa buong kabanata ng chapter 24 ay nakasulat na may darating na bula ang Kristo, alingaw-ngaw o balibalita ng mga digmaan, kagutuman, mga sakit, lindol, darating ang Antichrist, may tinatawag na rapture o muling pagbabalik ng Panginoon, may tribulation na tinatawag na matinding kapighatian o great tribulation, at ano naman yung Millennium Kingdom? Nakasulat ba ito sa Bible? Maraming darating na mga bulaang propeta. At sabi ng Bible po, lalamig yung pag-ibig ng marami dahil sa kasamaan. Subalit, kapag naipalaganap na po sa lahat ng dako ng sulok ng buong mundo ang salita ng Diyos, yun na yung time ng pagbabalik. Sa ating panahon, yung salita ng Diyos na ilagay na sa laptop, na ilagay na sa cellphone. Subalit mayroon pa po tayong mga remote area na talagang ang hirap pasukin. Kaya po, yung mga missionary po ng Life Mission ay nagtsatsaga para sa espiritu ng tao. Nagkakaroon po sila ng pagpapahayag ng Diyos kahit sa mahirap na sitwasyon maikalat lamang ang salita ng Diyos para sa kaligtasan. Unawain natin, ano yung tanda ng huling panahon? Yung Israel recovery, sabi sa Ezekiel chapter 36 verse 34, isa isa-isahin natin. Dahil ito yung kasama sa signs of the last day. Ang lupain na naging sira ay mabubungkal sa halip na sira sa paningin ng lahat ng nagdaraan. Kanilang sasabihin, ang lupang ito na naging sira ay naging gaya ng halamanan ng Eden at ang sirang iba at wasak na mga bayan ay tinatahanan na ngayon at may pader na. Kung magkagayoy malalaman ng mga bansa na nalabi sa palibot ninyo na akong Panginoon ay nagtayo ng mga guhong dako at tinamnan ko ang dakong sira, akong Panginoon ang nagsasalita at aking gagawin. May pangako ang Diyos dito. So yung Israel Restoration nakita natin kanina. Sinabi dito sa aklat ng Ezekiel, naging sira iyon, naging disyerto, pero bakit nagkaroon ng masaganang pagpapala, nagkaroon ng mga tanim? Dahil ipinangako po iyon ng Diyos. Dito sa Isaiah 60 verse 5, ito po yung Dead Sea, mayroon pong isang element na natuklasan diyan, sobrang alat ng dagat na 'yan. Hindi ko na masyado pong i-emphasize. At isang element na uranium kung tawagin ay matatagpuan lamang doon sa Dead sea, sa property ng Israel. Yung pong uranium ay ginagamit sa nuclear weapon. Tingnan niyo po. Yung pong example, yung bala ng baril, may pulbura para lumabas. Ganun po yung malalaking nuclear weapon. Pag wala po itong pulbura, na isang kasama ay ang uh, uranium na natuklasan dito, hindi po, mawawalang saysay yung nuclear weapon hindi po lilipad 'yon. Kaya dito sa restoration or yung Israel recovery, babasahin ko. Kung magkagayon, ikaw ay makakakita at maliliwanagan at ang iyong puso ay manginginig sa tuwa at magagalak sapagkat ang kasaganaan ng dagat ay dadalhin sa iyo ang kayamanan ng mga bansa ay darating sa iyo. Yung kasaganaan ng dagat wala po sa ibang bansa na uranium maliban sa mataas na klase dito po sa Dead Sea. Kung titingnan natin yung Isaiah 60 verse 5, yung kasaganaan ng dagat, yung pong kayamanan na ito, yung malalaking bansa na nakapalibot sa bansang Israel, dadalhin po nila yung kanilang mga currency, yung dollar, yung euro currency, ayan o, dadalhin sa iyo para bumili ng uranium. Yung kayamanan ng mga bansa ay darating sa iyo. Kaya magmula po noon, yumaman ang bansang Israel dahil sa isang pagpapala ng Diyos. Yun po yung Israel recovery. Pangalawa, sabi ng Mateo chapter 24, may darating na bula ang guro. Bula ang Kristo. Ito po, hindi masyadong humble, sabi niya kapatid niya si Jesus Christ. Even in Korea, sa lahat ng mga bansa, may nagkiklaim na hindi lamang si Jesus Christ ang the resurrection and the life. Pati siya, sabi niya, ako rin ang daan at ang buhay. Sa panig ng Texas, may nagkiklaim na siya si Jesus Christ. Ang kanya pong pangakit sa mga tao, panggagamot Nung napunta po ako sa Kabiti, nagawi ako sa Sabang, may nakita ako doon ng gagamot sa pangalan ni Jesus. Nabalitahan ko nung isang araw, hinuli ng gobyerno ng mga pulis. Bakit po? Nang molestya. Ginagamit ang pangalan ni Jesus Kristo bilang Bulaang Kristo. Ito po, nasa Dabaw. Kung kilala niyo ito, sabi niya, tinignan ko minsan yung kanyang pangaral, hindi para pakinggan upang maakit sa kanya. Pinakinggan ko, sabi niya, ako na ang Kristo sa kapanahunan ngayon, tapos na yung ginawa ni Jesus Christ, ako na yung binigay ng anak bilang son of God. Ang sabi sa Biblia, iisa lang po ang Panginoong sa Kristo. Kapag may nag na siya ay si Jesus Christ, ang tawag po sa kanya, wala ang Kristo, wala ang mga aral. Eto naman, ginagamit ang pangalan ni Jesus, mga bulaang Kristo. Tumutong ba yung mga tao? Nung panahon po na hindi ko pa naunawaan ang Biblia sa pamamagitan ng ganitong mga pag-aaral na binabahagi namin sa inyo, nabiktima rin po ako ng ganito. Ito po ay mga walang katotohanan. Dinidil lang po nito yung damdamin ng tao. Digmaan ng mga digmaan, aling ngaw ng mga digmaan, naalaman natin nagkaroon ng mga digmaan, labanan, tulad po nito, maraming namatay. At until now, gumagawa po ng nuclear weapon ang mga tao. Kung titignan po ninyo ito, yung Russia, ganito na po karami ang unit. Pag inisa-isa natin, USA, China, France, UK, may mga unit na po sila ng nuclear. Ibig sabihin po nito, yung maliit na ito, hindi yung... Yung dami po ito, yung dami. Yan. Ang tanong ko, makakain po ba ito ng mga tao? Bakit ginagawa ito ng mga tao? Hindi po ba papatay ito sa tao? Imbis na pang-ekonomiya ang pagbuhusan ng pansin ng mga tao, bakit po pagpatay sa tao ang ginagawa? Bilyon-bilyon dolyar ang ginagamit dyan. Samantalang maraming nagugutom. Kagutuman ang sabi ng Biblia. Sa Mateo chapter 24, sinabi na magkakaroon ng tagutom sa bansang Afrika. Alam natin na sila ay malapit sa torrid zone Ibig sabihin po, mataas ang temperatura ng init. Sa kanilang kalalagayan, yung ibang part ng Afrika, hanggang 40 years lang po ang inaabot ng kanilang buhay. Namamatay na po sila. Bukod doon, dahil sa gutom, kakulangan ng pagkain, kawalan ng tubig, parang mga kalansay na buhay. Sa iba't ibang lugar, kagutuman. Sa India, sa basurahan na po kumukuha ng pagkain dahil sa kagutuman. Nakalagay ba sa Bibili yan? Lucas chapter 21 verse 11. Tulungan niyo po akong bumasa. 3, 2, 1. Magkakaroon ng malalakas na lindol at sa iba't ibang dako ay magkakaroon ng taggutom. Tingnan niyo po sa panahon natin. Dati, Si tatay galing sa trabaho, bagong sweldo, may dalang limandaan, isang buwan makakakain ng tao. Ang kanyang pamilya. Pero ngayon, may hawak ang isang libo ngayon, ilang oras lang, wala na. Ibig sabihin po nito, darating yung tagutom at sinabi niya ng Biblia, yung sahod ng isang tao kulang pang pambili niya ng pagkain. Yung buong sahod niya ng isang buwan kulang pang pambili ng pagkain niya sa isang araw. Bakit may mga darating na salot? Yung salot po na ito ay sakit gaya ng salot na pinadala ng Diyos doon sa Egypto, nagpadala ng mga sakit na ketong, mga pigsa. sa panahon po natin. Anong sakit ang ipinararanas ngayon ng dakilang Diyos para makita ng mga tao na may Diyos na buhay manumbalik sa kanya? upang maligtas ang kaluluwa ng tao. Kagutuman. Kakulangan ng tubig, tubig na galing sa hayop, sakit din ang makukuha. No choice po sila dahil mamamatay sila sa uhaw. Gutom. Even in Korea, nakakalangkot, yung North Korea, imbis na economic process para sa pagpapaunlad ng bansa sa kanilang ekonomiyang pambansa, nagkoconcentrate sila sa nuclear weapon. Kahit isearch po ninyo, napakataas ng taxation po sa North Korea. 70%. Sa atin po, 12% lang. Pero, supportado sila ng gobyerno. Ganun po sila kinokontrol ng komunisim. Even in Romania, Philippines, nakakaranas po ng kagutuman. Mga sakit. Sa ngayon po ay sa Metro Manila, dahil lagana pang maraming tao, at nabalita na napakadelikadong ng mga pagkain sa palengke. Yung iba po, nahaluan ng mga bocha. Alam natin yung term na bocha, yung double dead, binibenta pa, hinahalo. Pero dito po sa Cavite, mahigpit ang gobernador bunyo. Talagang bawal yung mga ganun. Pero, yung pong mga kinakain ng tao, ito po yung nagiging terminator o terror ng katawan na pumapatay dahil nakakakuha po dito ng mga sakit. Hindi ibig sabihin ito ay huwag na tayong kumain. Kailangan lang po ng pag-iingat. Pero saan ang gagaling? Kung titignan ninyo, sa panahon natin ngayon ay laganap na yung mga instant food. Instant coffee, instant noodle. That's why, instant life. Instant, madaling mamatay. Hanggang ngayon, walang solusyon ang lumalaganap ng sakit na AIDS. At isang taon na po, kung inyo maaalala, the killer COVID-19. March po yan nag-start, 2020. 2021 ngayon, anjajaan pa rin yung COVID-19 na yan. Ang sabi ng Biblia, lindol, sakit, salot. Ang ibig sabihin po, ito ay napakatinding salot. Hindi nakikitang salot na nakalagay sa Biblia, pero pupuksa po sa maraming tao. Bakit natin pinag-aaralan ito? Alam niyo po ba ang tunay na layunin? May purpose po sa espiritu ng tao ang mga bagay na pag-aaral na ito. Lindol. Sabi ng Biblia, magkakaroon ng tagutong, magkakaroon ng salot, magkakaroon ng lindol. Yung lindol po, yung earthquake, yung nayayanig, yung lupa. Naalala ko, July 16, 19... 1991, I think, nakita ko yung isang picture doon sa Hyatt Hotel sa Baguio, nagkaroon ng domino effect. Ang lalaking building po noon. Pero dahil sa lindol, nawasak po itong mga building na ito. At may darating pang malalaking lindol na pupuksa sa mga naglalakihang building sa Maynila, sa Rose Boulevard, dito sa lugar natin, sa lahat po ng bansa, magkakaroon po ng lindol. At may sinasabing the big one. Epekto nito, paghihirap. Ulitin ko, Lucas 21 verse 11. Kanina nakita natin yung tagutom, nakita natin yung salot, pero may nakalagay po doong lindol. So kung nakasulat dito yung mga huling tanda ng panahon, ano ang dapat gawin ng tao? Lagi nating tatandaan, sa bansang Pilipinas, halos lahat ng tao dito, 95% kilala ang Diyos, may takot sa Diyos. Pero, hindi lahat sumusunod sa Diyos ayon sa nakasulat sa banal na aklat. Mateo chapter 24 verse 12, ang sabi ng Biblia, basahin natin, 3 to 1, dahil sa paglaganap ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Darating po ang panahon, even yung dahil walang tamang relasyon sa Diyos, maging yung magkapatid, mag-aaway, mawawala yung tunay na pag-ibig. Tulad nito, nilagay ko dito dahil sa money, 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 nag-aaway po, nawawala yung tunay na pag-ibig. Ano pa? pride dahil lamang sa pride nagkasira ang pamilya nagkaroon ng broken family dumaloy sa mga ikatlo at ikapat na salin lahi heinous crime mga karumal-dumal na krimen masasabing ba itong tunay na pag-ibig nawala po dahil ang sabi ng Mateo 24 sa huling tanda ng panahon, lalaganap ang kasamaan dahil mawawala yung tunay na pag-ibig na binigay ng Diyos dahil ang mga tao ayaw nang sumunod sa gusto ng Diyos. Sa pamamagitan ng nakasulat po dito sa banal na aklat. 2 Timothy chapter 3 verse 2. Ito po ay nakasulat bilang isang tanda na lalamig yung pag-ibig ng tao dahil sa kasamaan. 2 Timothy chapter 3 verse 2. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mapagmalaki, mapanlait, suwail sa mga magulang, mga walang utang na loob, walang kabanalan. Suwail sa magulang, ibig sabihin pasaway, mayayabang. Ibig sabihin po nito, wala namang ipagyayabang, pero gustong magiyabang. Nagiging greedy po sa salapi. Kuminsan, nakakalimutan ang Diyos dahil sa salapi. Hindi ba? Kung titignan mo ang isang kwento na yung isang labandera na nagsasabing, born agin ako eh. O sige, Inday. Dahil di ba, 500 per day mo. Sa linggo, gagawin kong isang libo. Huwag ka lang umaten ng service. Nangyayari. Nagiging maibigin. Ipinagpapalit yung physical na pangangailangan sa spiritual na pangangailangan. Nagiging maibigin po sa salapi. Hmm. Ang mga tao naman na nahuhumaling saan? Sa pagsusugal. Pag nanalo ng isang itataya pa uli yun. Itataya ng itataya. Ito po ay nakasulat na mangyayari. Ito yung mga huling tanda sa huling panahon. Tingnan natin kung naganap. Sa kasaysayan ng Diyos, idinisign si Adan para po sa eternal life. At sa panahon ni Adan mula kay Abraham, hinahatulan ng Diyos ang tao ayon sa konsensya. Bago dumating ang Panginoong Kristo, nagkaroon ng water judgment. Napag-aralan po natin yan. Kay Abraham, natalakay natin, nabalikan natin kanina yung maiksing kasaysayan. Bago dumating po ang Panginoon, dito sa area na ito, hinahatulan ng Diyos ang tao noon ayon sa batas ng Diyos o God's law. Dito po, konsensya. Dito, God's law. Pero po sa bagong tipan, may tinatalakay po tayo yung topic natin ngayon. Isa yung topic natin, yung signs of the last day. At mula po sa panahon ng Panginoon hanggang sa atin, hinahatulan po tayo dito ng Diyos ayon sa kanyang biyaya, hindi sa God's law. Itong God's law para sa mga Hudyo. etong God's grace para po sa mga Hintil at sa mga ibang Hudyo na dapat maniwala sa biyaya ng Diyos. May tinatawag na rapture. Yung rapture po ay, ang ibig sabihin nito ay to hot up. Exaltation, kagalakan, kasayahan, galak na galak. Ang sabi ng Biblia, magagalak yung mga ligtas kapag muling bumalik ang Panginoon dahil makakasama sila ng Diyos doon sa walang hanggang buhay. May tinatawag na seven years tribulation pag bumalik po ang Panginoon na tinatawag na rapture, lahat po nang maiiwan, nakakalungkot po, papasok po sila dito sa seven years tribulation, hindi sila makakarating sa millennium kingdom, lalong-lalo na po sa eternal life. Para maintindihan natin ito na maayos, magmula po nung sa panahon ng ating Panginoon hanggang sa ngayon, may signs of the last day, yung rapture na tinatawag, muling babalik ang Panginoon hindi po siya tatapak sa lupa. Sa muli niyang pagbabalik, hindi na siya mga ngaral. Kukunin niya po yung mga ligtas. At kapag naiwan, dito po sa panahon na ito, sa kanyang muling pagbabalik, papasok siya sa seven years tribulation na nakasulat sa Daniel chapter 9, Revelation chapter 11, na mayroong pagdating sa ikalawang tatlot kalahating taon Darating ang 666. Pero po dito sa una, magkakaroon po ng false feast. May mga ngaral po dyan. Madadaya niya ang tao. Pero hindi na po tayo papasok dito. Kung tayo iligtas, makakasama na po tayo sa rapture. Pagkatapos ng seven years tribulation, muling babalik ang Panginoon, dadalin tayo sa millennium kingdom, at ang hindi naranasan nang nakasulat sa Biblia katulad ni Metuzela o Metusalem na nabuhay ng 969. Ikaw po ipararanas ng Diyos kapag naligtas ka, 1,000 years. Mabubuhay ka dito. Pagkatapos noon, ng isang libong taon, eternal life na. Walang hanggang buhay. Dito po sa Millennium Kingdom, na hawakan ng iyong katawan, nakakakain ka pero hindi ka na magugutom. Walang paghihirap dito. Kung makakasama ka sa rapture. Ano ba yung rapture? Bakit ine-emphasize natin yung rapture? Magpapakita po ako may ng maiksing video clip para maunawaan natin kung ano po yung tinatawag na rapture. Ganito po yan. I, I just don't buy it, okay? I mean, I don't care if Kirk Cameron was in a movie all about it. Ito pong tao na ito, sinasharean siya nung nagmamalasakit sa kanya. Sabi niya, doon sa opisina niyo magkakaroon ng Bible seminar. Ang tatalakayin doon ay rapture. Pakinggan mo, alam mo, neresist niya. Sabi niya, hindi ako naniniwala sa rapture. Rapture, rapture, ha? hindi ako naniniwala diyan. Ngayon po, yung imbitasyon ng kanyang kaibigan, dahil hindi niya pinapansin, idinikit na lamang doon yung imbitasyon sa tabi ng kanyang pintuan, ng kanyang opisina. Ganito po yung nangyari. The word rapture isn't even in your Bible. So I don't know why you guys Ooh, make this rock, stuff up. 10-30 minute, man. Let's go. Got to It's go. like you guys come up with this stuff just to scare people. I'm not scared, okay? I mean, give you... Sa kalagit na ng kanyang pagkipag-usap... Hello? Yeah. What's up, man? Nagkaroon po ng hindi magandang pangyayari. tumatakbo sa kanyang kiisipan ngayon. Terrence, what's up, man? Couldn't Ito wait a ba yung rapture na sinasabi ng kaibigan ko? Christina, you seen Terrence? Dahil lahat ng explanation doon, sabi mawawala ang mga taong ligtas. Pag hindi likas, Pag maiiwan. kinabahan na po siya. Wala nang tao, wala na ang kanyang mga ka-opisina. Hello? Anyone? Pagbalik niya doon sa office niya, hopeless. Sabi niya, totoo pala yung rapture, naiwan na ako. Pag-sangdal niya, nalaglag ko yung imbitasyon. Nabasa niya doon, Nandito lang kami sa ilalim na ano, na, na, nasa basement lang kami. Nakikinig kami ng salita go. ng Diyos. <gasps> Sabi niya, hindi totoo yung rapture. May pag-asa pa ako bago mag-rapture. Yes. Yes. Oh, yeah. ah! The 1030 meeting! I love it! And it's so good to see you. I can't believe it. It's Joyce from accounting, everyone. You would not believe the day I've had, okay? The last ten minutes, I've been running around the whole building looking for everyone. Some idea got planted in my mind that I thought the rapture was real, and then I missed it. I mean, I don't even believe in it, okay? But I thought y'all were gone. I mean, I was looking everywhere, and I. Yeah, na talaga yung rapture. na talaga siya. salita pa ng salita. rapture. Anong nakalagay sa Biblia patungkol sa rapture? Sabi po ng Mateo 24 verse 40 hanggang 41, Kaya may dalawang taong pupunta sa bukid, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. May dalawang babaeng magtatrabaho sa isang gilingan, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Kapag ligtas po at muling bumalik ang Panginoong Isokristo, kasama ang ligtas, ang hindi ligtas may iwan. Sa Lucas chapter 17 verse 24, sinasabi ko sa inyo, sa gabing iyon ay may dalawa sa isang higaan ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. Ang senaryo po, kahit natutulog ka at muling bumalik ang Panginoon, pag hindi ka ligtas, may iwanan ka. Dito naman, kahit nasa trabaho, nasa opisina, nag-aaral, kapag hindi ligtas, bumalik ang Panginoon, maiiwan po. Sinabi ng Biblia, kapag naiwan ang isang hintil sa muling pagbabalik ng Panginoon, hindi na siya makakapasok sa kaharian ng langit. Kahit manalangin na siya oras-oras, sabihin niya, nagsisisi na po ako, wala na pong pag-asa. Papunta na sa impyerno ang lahat ng taong maiiwan pagdating po ng rapture. Sa muling pagbabalik ng Panginoon, kukunin yung mga ligtas. Ganyan po yung nakasulat sa Aklat ng Korinto 15.52. Gayun din, nakasulat sa unang Tesalonica 4.16. Tandaan niyo po yung talata na yan. Lahat ng ligtas, kukunin yung maiwan po papasok sa impyerno. Ganito po yung magiging senaryo. Second coming, rapture. Sa panahon po natin, bakit may tinatawag na Antichrist? Sino po yung Antichrist? Hindi ko na po masyadong tatalakayin ito sapagkat kulang na po tayo ng oras. Tulungan na lamang po ng mga counselor sa kanilang mga lugar para sa ating summer retreat. Babasahin ko na lamang po yung nandito sa verse 18 ng Apokalipsis chapter 13, verse 18. Kailangan dito ang karunungan, ang may pangunawa ay bilangin ang bilang ng mga halimaw, sapagat to ay bilang ng isang tao. Ang bilang nito ay anim at anim na put anim. 666. Kung titingnan po natin dito sa screen nyo, sa screen, meron pong 666 yan po sa barcode ng computer. Lahat po ng binibili natin ngayon dumadaan sa computer. Bakit 666? Bakit hindi na lang 555? Sino ang nagka-count ng mga binibili natin ngayon pag bumili ka sa malalaking grocery store? Lahat ng bibilin mo dadaan doon sa scanner ng computer. Sino po yung nagbibilang? Tao o yung computer? Computer. Bakit? Ano ba yung Computer. Anong katotohanan na 666 yung nando doon? Dahil yung computer mismo, ayon po sa international alphabet, overview ko na lang po kayo dito, iyan po yung kaganapan. Ito pong letter A may corresponding number 6. Pag dinagdagan mo yung letter B ng 6, magiging 12, dagdag ng dagdag ng 6, nakakabuo siya ng From corresponding number 6 from letter nakakabuho po siya ng whole corresponding number pero nung kinuha po natin yung computer sinuman natin yung computer lumabas po siya 666 Picturean niyo po ng cellphone sa inyong mga bahay at pag-aralan niyo mabuti bakit yung computer lumabas ay 666 according doon sa corresponding number from number, letter from number 6 ngayon, kung computer ay 666, ano yung bumabasa ng pinamimili po natin sa malalaking grocery store? Computer o tao? Computer, 666. Kaya sabi ng Apocalypse 13.18, kailangan dito ang karunungan, ang may pangunawa ay bilangin ang bilang ng halimaw, sapagkat ito'y bilang ng isang tao, ang bilang nito ay anim naraan at anim na anim gusto ko lang i-emphasize. Sino po yung 666? Halimaw o isang tao? Tingnan mo mabuti yung talata. Kailangan dito ang karunungan, ang may pangunawa ay bilangin ang bilang ng halimaw, sapagkat ito ay bilang ng isang tao. Ang bilang nito ay anim naraan at anim na anim. Ang tinutukoy po, yung isang taong marunong, gagamitin niya yung computer, magiging halimaw siya sa kapangyarihan. Kaya nakalagay po dyan, yung halimaw na yan, hindi po literal na bis yan. Bilang ng halimaw, ibig sabihin may numbers siya, hindi siya talaga literal na halimaw na hayop. Kung hindi po makapangyarihan, gagamitin niya yung computer, 666 dahil bilang ito ng isang tao. Maliwanag po. Darating ang panahon, sabi ng Apokalipsis 13 verse 16, at ang lahat, hamak, dakila, mayayaman, dukha, malaya, alipin, ay pinalagyan nito ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o noo. Ito po yung microchips na tinatawag na uh, RFID na kapag nilagay po sa kanang kamay o sa noo, mamumonitor na po siya ng computer. At ang computer, tandaan natin, nakalaan na po siya at malapit na ang pagbabalik ng Panginoon dahil yung mga huling tanda sa huling panahon ay nagaganap na po sa panahon natin. RFID chip, ibig sabihin radio frequency identification, ilalagay po sa kanang kamay o sa noo. Kaya sa pagdating ng pangatlong digmaan, may ganitong nakasulat sa Sekaraya chapter 14 verse 12. Basahin nga po natin ito ng sabay-sabay. Ito ang magiging salot na ibibigay ng Panginoon sa lahat ng mga bayan na nakipagdigma laban sa Jerusalem. Ang kanilang laman ay mabubulok habang sila'y nakatayo pa sa kanilang mga paa at ang kanilang mga mata ay mabubulok sa kinalalagyan ng mga ito at ang kanilang mga dila ay mabubulok sa kanilang mga bibig. Anong ibig sabihin nito? Yung tao daw po, nakikwentuhan lang diyan, nakaupo, nakatayo, pagdaan ng malakas na apoy, yung radiation, yung pong mga mata nila sa kanilang matutu matutunaw, mabubulok, ibig sabihin, yung mga dila sa kanilang bibig, pag nadaanan ng apoy, isang iglap lang, phew, Lusaw po 'yon. Anong apoy 'yon? Sa panahon po natin, naghahanda ang tao ng mga nuclear weapon. Ang ibig sabihin ng nuclear, pag binasa mo sa dictionary, anong kahulugan nito? Ikot, balik, ikot, paikot, pabalik, ikot na apoy. Ibig sabihin po, counter clockwise na pabalik-balik na apoy. Ang ibig sabihin ng nuclear. Gumagawa po ang tao hindi para makain, kundi para puksain ng tao ng mga ganitong bagay, nuclear weapon. At kapag sumabog po, sabi doon sa Sekaraya, chapter 14, verse 12, ang mga nuclear na ito, ganito po ang magiging epekto. Yung kanila pong laman ay mabubulok sa kinalalagyan dahil makikipagdigma sila laban sa Jerusalem. Darating po yung panahon na ito pong Israel ay pag ng malalaking bansa. Katulad po ng Russia, na ang ibig sabihin sa Biblia ay Gog and Magog. Nakasulat po yung Gog and Magog sa Bible, isa po siya na makikipagdigma Tigirahin po niya yung Israel. The reason why, para pag ng lupang iyon. Nakasulat dito sa Sekaraya 14.12, lahat ng mga bayan na nakipagdigma laban sa Jerusalem. Nasa ang Jerusalem? Nasa Pilipinas? Nasa Israel. Ganito po yung epekto noong nuclear report Tingnan natin. Sa Biblia, Par Judgment. Ayon sa 2 Peter chapter 3, verse 5, sinasadya nilang hindi pansinin ang katotohanan ito na sa pamagitan ng salita ng Diyos ay nagkaroon ng langit ng unang panahon at inanyuan ng lupa mula sa tubig at sa pamagitan ng tubig. At sa pamagitan din nito, ang daigdig noon ay inapawan ng tubig at nagunaw. Ngunit, sa pamagitan ng gayunding salita, ang kasalukuyang langit at lupa ay iniingatan para sa apoy. Para sa apoy. So magugunaw po ang mundong ito, hindi na sa tubig, para sa apoy. Kaya nung unang panahon, may water judgment. Sa panahon po natin, mayroon pong nuclear war na tinatawag na fire judgment. Pero ang matindi po, yung final judgment. Bakit natin pinapakita ito? Anong kaugnayan ng mga nangyayari ito sa buong mundo? Sabi po ng Bible, sa Kawikaan 27 verse 12, Alam ng matalino kung may panganib at siya'y nag-iingat, ngunit di ito pansin ng mangmang -mang, kaya siya'y napapahamak. Yung pong mga matatalino, yung pong nagtsatsaga na makinig nang pag-aaral na ito, ayon sa Biblia, ito ang tunay na layunin ng summer retreat Ngunit yung hindi po interesado, sila po yung mapapahamak. Yan po ang ibig sabihin ng Kawikaan 27 verse 12. Kaya kung nagunaw po noon sa tubig ang mundo natin, may paggunaw sa apoy, at may sinasabi sa Biblia na mayroong walang hanggang apoy sa impyerno. At bilang warning, maging matalino upang maligtas ang iyong kaluluwa at hindi mapunta sa impyerno, dapat kang ipanganak na muli. Dapat kang ipanganak na muli. Kaya dito po ako magwawakas. Sabi ng John chapter 3 verse 3, sumagot sa kanya si Jesus, malibang ang isang tao ipanganak na muli ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. So dito may requirements ang Diyos para makapasok sa karya ng langit. Hinihiling ko po sa inyo na huwag niyo pong hindi pa panuuriin yung fourth session hanggang sa ikalimang session. Sapagkat doon po idinitalye kung paano maipapanganak na muli ang isang tao sa Espiritu. Sa ngayon po, manalangin na po tayo. Dakilang Diyos, nagpapasalamat po kami sa iyong dakilang kapangyarihan sapagkat sa iyong mga kagustuhan, sa pamagitan ng summer retreat na ito ay nais mong magkaroon ng kaligtasan ang maraming tao. Tulungan mo po sila gaya ng pagtulong mo po sa amin na iyong mga niligtas. Salamat sa iyo, o Diyos, sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Maraming salamat po sa inyong lahat.